Gisa natin ang sibuyas, luya, at pork. Meron tayong tomato, sili, at ayan, mga gulay, ampalaya, at pakbet. So, lutuin natin muna itong pork natin, saka natin ilagay ang kamatis. Ayan. Ayan, so, luto na siya. Lagyan natin ang kamatis. Gusto ko yung maraming kamatis. Kasi para mamula-mula siya. Ayan, so, igisa natin. Ayan. Gusto ko yung maraming kamatis para makulay. Charot. Oo nga, mas masarap daw pag maraming kamatis. Ayan. Ayan. Diba? Tingnan nyo. So, next step is lagyan natin ng water. Ayan, hot water. Ayan, so, pakukuluin natin siya. Lagyan natin lahat. Ayan. And then, pakukuluin natin siya. Oh, ayan na siya. So, after nito, lagyan natin siya ng bagoong. Ito ang ating bagoong. Ayan. So, lagyan natin doon. Ihalo natin doon. Ayan. Next, ilagay natin ang ating mga gulay. So, ilagay natin muna sa slow fire. Ayan, so may talong, may okra, may ampalaya, may talong. May okra, may ampalaya. Ayan, at may sili. Ito ang ating sili. So, ayan na siya. Meron siyang sili. Ayan, so masarap siya kasi makulay, kasi masarap siya pag maraming kamatis daw, ha. Ayan, makulay na makulay. Ayan, sa papakuluan natin siya. Ayan, fresh na fresh ang ating mga gulay. Ayan, sa papakuluan natin siya. Balikan natin siya after 10 minutes. Yay! Oh my God! It's a yummers! Yummers, yummers! Tingnan nyo, grabe. Ay. Tingnan nyo yung kulay niya kasi marami siyang kamatis. Kaya, yan. Yan yung kulay niya. So, hindi pa tulo to. Iinin ko pa siya. Ayan. Oh my God. Ang sarap nito. Ayan. Tigan yung mabuti siya. Let's open it. Wow. Ayan, luto na siya. So, iniin ko na lang konti yung yung soup niya. Pero actually, konti na lang ang soup niyan kasi kumukulo siya. Ayan. Lagyan ko ng konting sili para masarap siya. Wow! Ito na ang ating pinakbet. Ayan. Kita niyo ba?